Magandang araw po sa inyo mga kalakbay. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Hazel. Nakatira dito sa San Jose del Monte, Bulacan. Nais ko lang pong ibahagi sa inyo ang aking karanasan kasama ang aking ama tungkol sa kakaibang nilalang noong taong 2010. Nangyari po ito sa isang liblib na bahay sa baryo ng Sabang del Sur. Nasa edad 16 na taon na po ako ng mga panahong yun. Namatay kasi ang kapatid ni Lolo Manuel, kaya pumunta kami sa baryo nila para makilamay. Bumiyahe kami papunta sa baryong yon, kasama ang aking ama na si Junior, ang aking pinsan na si JR, ang kapatid kong bakla na si Rona, at si Lolo Manuel. Lulan kami ng jeep patungo sa baryo ng Sabang. Nang mga sandaling yon, nagbibiruan pa kami ni Rona na baka may aswang kaming makita sa baryo ni Lolo Manuel. Naku Hazel ha, kapag may nakita talaga akong aswang doon, tsak lalamutakin ko yun at yayakapin. Lalo na kapag macho yung aswang. Pabirong sabi ni Rona sa akin, kaya nagkatawanan na naman kami sa loob ng sasakyan. Pagkarating namin ng Sabang, bumaba na kami ng sasakyan para mag-abang naman ng masasakyan papasok sa baryo ng kapatid ni Lolo Manuel. Kayong mga bata, papaalalahanan ko lang kayo. Huwag kayong basta-basta kakain kapag naroroon na tayo sa baryo ng aking kapatid. Kapag may mga nag-aalok sa inyo ng pagkain, huwag niyong tatanggapin. Saad sa amin ni Lolo noong nag-aabang na kami ng masasakyan papasok sa baryo. Ayon kasi dito, bantog sa baryong yun na marami ang mga aswang. Kaya maigi kaming pinag-iingatan ni Lolo Manuel na wag basta-basta kumain dahil baka mayanggaw kami. Nung una, hindi pa kami naniniwala ni Rona, kaya nagtatawanan lang kami sa sinasabi niya. Naku Lolo, hindi naman totoo yung aswang-aswang na yan. Panakot lang yan sa mga kabataan para wag nang lumabas ng bahay kapag gabi na. Nangingiti kong wika dito. Ay sus, kayong mga kabataan talaga. Sasagot pa at di na lang makinig sa sinasabi ko. Kakamot-kamot si Lolo sa ulo na magsalita ito sa amin. Nginitian ko naman to at sinabi ko ditong makikinig na kami sa pahay niya at hindi kami tatanggap ng kahit anumang pagkain na ibibigay sa amin pagdating sa baryo ng kanyang kapatid. Maliit lang kalsadang patungo sa bahay ng kapatid ni Lolo Manuel, kaya kailangan sakyan namin ang motor na habal-habal. Noong makakita na kami ng motor, pinara namin to at sinabi kung saang baryo kami tutungo. Noong una, nag-aalangan pa ang driver nang marinig nito ang pangalan ng baryong aming pupuntahan. Naku, Lo, hapon na po kasi. Baka maabutan ako ng gabi sa baryong yun. Medyo may kalayuan pa po kasi yun eh. Wika ng driver kay Lolo. Subalit nakiusap ang aking ama at nagsabing dodoblihin niya ang pamasahing ibibigay. Maihatid lang kami doon. Hindi kasi kami pwede maglakad. Malayo kasi ang bahay ng kapatid ni Lolo Manuel. At kung maglalakad kami, aabutan kami ng gabi. Patuloy na nakiusap ang aking ama kaya kalaunan, napapayag din to. Sumakay na kami at tinahak na ang daan papasok sa baryo. 4:00 pasado na ng hapon ng mga oras na yon. Medyo maliwanag pa naman kaya inilibot ko ang aking paningin sa gilid ng daanan. Nakita kong puro malalaking punong kahoy at mga niyoga ng aming nadadaanan. Napansin ko ring malayo ang mga kabahayanan. Naaliw naman ako sa nagagandaang puno ng niyog na nakailera ang pagkakatanim. May mga nadaanan din kaming mga pausbong ng mga palay ng mais. Hanggang sa may di kalayuan, may natanaw kaming matandang lalaking naglalakad. Kaya nagwika si Lolo Manuel sa driver ng habal-habal na hintuan yun at aming pasasakayin. Mag-isa lang kasi itong naglalakad sa gilid ng daanan. Baka gabihin yun sa paglalakad. May kalayuan pa kasi ang mga kabahayan doon. Kaagad naman tong hinintuan ng driver nung mapatapat na kami sa matanda. Tatang, saan po ang tungo nyo? Bungad kong tanong sa matandang naglalakad. Sandaling huminto ito at dahan-dahang bumaling sa amin. Hindi ko alam kung bakit bigla ako nakaramdam ng kaba nung tumingin ito sa amin at iniwas kagad ang paningin. Tay,
Sumakay na po kayo. Malayo-layo pa po ang lalakarin nyo. Baka maabutan ho kayo ng dilim sa daanan. Saad ng aking ama sa matanda. May karay-karay itong kahoy na nagsisilbing tungkod niya. Kaya naawa ang aking ama sa kanya. Huwag na. Maraming salamat na lang sa pag-aalala nyo. Diyan lang naman ako sa unahan. May dadalawin lang ako. Karalgal na wika ng matanda at bagya itong umiti sa amin. Sigurado po kayo? Baka gabihin kayo niyan. Tanong ulit ng aking ama sa kanya. Ayos lang ako. Sanay ako maglakad paroon sa baryo. Kaya sige na, lumarga na kayo. Wika ng matanda sa amin. Kaya hinayaan na lang namin to at umalis na kami. Halos magkakalahating oras bago kami nakarating sa baryo. Pagkababa namin, mabilis na umarurot paalis ang driver pagkaabot ng bahay dito. Sinalubong kami ng iba pa naming mga kamag-anak at mabilis na pinapasok sa bahay. Nanlaki ang mga mata namin ni Rona at nagtataka. Dahil nung papasok pa lamang kami sa loob ng bahay ng kapatid ni Lolo Manuel, naroroon na ang matanda at nakaupo sa gilid ng kabaong. Sandali ako napaisip. Gawa ng papaanong nakarating kaagad sa bahay ng aking kamag-anak. Ang matandang lalaking nadaanan namin kanina. Gayong naglalakad lang to habang kami ay nakamotor. Nakita ko nilapitan to ni Lolo Manuel. Kaya pasimple rin akong lumapit dito at nakinig sa usapan. Narinig kong tinanong to ni Lolo Manuel kung saan to dumaan. At paanong nauna tong nakarating kesa sa amin. Sumagot naman ang matanda habang patawa-tawa to. San pa ba ako dadaan? Kundi sa gilid ng kalsada. Wika nitong may halong pang-aasar. Hindi ko alam kung ano ang iniisip ng aking lolo ng mga sandaling yon. Dahil nung tingnan ko ang ekspresyon ng mukha niya, nakakunot ang noon nito habang nakatingin sa labas ng bintana. Kinagabihan, nag-umpisa ng magbigay ng mga kape at biskwit ang kamag-anak namin. Nung binibigyan na ako ng kape at nagwikang para sa akin daw yun, bigla ko naalala ang binilin sa amin ni Lolo Manuel na huwag kaming tatanggap ng kahit anong ialok sa amin. Kaya sinabi ko na lang na magsosoft drinks na lang ako at biskwit. Tsak na walang mga inilagay na kung anuman. Sarado pa kasi ang bote ng soft drinks at ang biskwit naman nakabalot pa. Kaya sigurado akong safe yun kainin. Ganun din ang ginawa ni Rona at ni JR. Soft drinks at biskwit lang ang kinain namin. Hindi naman po sa nag-iinarte kami ng mga sandaling yun. Gusto lang talaga naming makasigurong hindi nalagyan ng kung ano man ang aming kinakain. Marami na kasi ang mga taong naroroon na hindi pa namin kilala bukod sa aming mga kamag-anak. Iba't ibang tao din kasi ang tumulong na magluto at magtimpla ng kape. Doon lang din kami pinapwesto ni Lolo sa lamesang malapit sa pinagpwestohan nila para mabantayan kami. Habang naglalaro kami ng baraha, napansin ko ang matandang lalaki na hindi umaalis sa upuan sa gilid ng kabaong. Mataman lang itong nakatitig sa bangkay. Hoy, Hazel, ano kayang klaseng tao ang matandang yan? Baka totoo nga ang sinasabi ni Lolo na may mga aswang dito. Bulong ni Rona sa akin. Marahan ko naman tong siniko nung nasipat kong mabilis na tumingin sa amin ng matanda. Sinenyasan ko siyang huwag maingay at baka marinig siya ng matanda. Tumahimik naman siya at nagpatuloy na kami sa paglalaro ng baraha. Makalipas ang ilang oras, nagulat na lang ako at napatingin sa gawing gilid ng bahay. Madilim sa pwestong yun. Pero may naririnig akong pusang nag-iingay na akala mo ay may kaaway. Nakaramdam na rin ako ng kakaibang presensya sa paligid. Sandali kong sinipat ang matanda na nakaupo sa may kabaong kanina. Napakunot noo ako nang mapansing wala na siya ron. Kaya hinagilap ng aking mga mata kung nasaan ang matanda. Sa kahahanap ko sa matanda, napasagi ang tingin ko sa gilid ng bahay nang may mapansin akong matandang lalaki. Nakakakilabot ang itsura nito. Namumula ang mga mata nitong lumiliwanag sa dilim. Lubog ang ilong na parang ilong ng unggoy. Nakalabas din ang mga ngipin nitong matutulis habang lumalawit ang mahabang dila. Punong-puno rin ng balahibo ang muka. Pakiramdam ko ng mga sandaling yon. Tinanggalan ako ng kaluluwa dahil sa takot na aking nararamdaman.
Para akong naipnotismo ng nilalang na nakatitig sa akin. Hindi ko maalis ang aking paningin dito. Kahit pilit kong iniisip na huwag tumingin sa kanya. Nararamdaman ko na rin na tila umaangang ang aking mga mata na ilang sandali lang ay luluha na to. Kung hindi ako inatak ni Rona patayo sa upuan ng mga sandaling yon, hindi na ako makakabalik sa aking ulirat. Nakita ko nagkagulo na ang mga tao at may hinabol sila patungo sa likod ng bahay. Ang bangkay! Bantayan niyo! Huwag niyong iiwanan! Sigaw ni Lolo Manuel. At pagkatapos, sumama na to sa iba pang mga kalalakihan na humahabol sa nilalang na tumatakbo patungo sa kagubatan. Hazel, ayos ka lang ba? Pag-aalalang tanong ni Rona sa akin. Napatingin ako kay Rona. Siguro nahulaan ni Rona kung ano ang itinatanong ko sa kanya, kaya nagkwento to sa akin. Ayon sa kanya, napansin niyang natulala ako at namumutlang nakatingin sa gilid ng bahay. Kaya tumingin din siya sa gawi kung saan ako nakatingin. Nung makita niya ang nilalang, biglang gumapang ang kilabot sa kanyang katawan at nagtaasan ng mga balahibo niya sa batok. Kaya napatili siya na siyang umagaw pansin sa mga taong nakikilamay ng gabing yun. Sa pagtili ni Rona, mabilis namang umaksyon ng mga taong naroroon at nakita nila ang nilalang na nasa madilim na parte ng bahay. Kaya nagkagulo na ang mga tao at kanya-kanya nang pumulot ng bato at pamalo. Nagpasalamat naman ako kay Rona dahil kung hindi dahil sa kanya, baka kung ano na ang nangyari sa akin. Ilang sandali pa, narinig kong may sumisigaw sa di kalayuan. Patayin niyo ang balbal na yon! Huwag niyong hayaang makalayo ang aswang! Hanapin niyo! Sigaw ng lalaking nakilamay lang din ng gabing yon. Nakita ko may kanya-kanyang hawak na pamalo ang mga to at may bit-bit na malaking bato naman ang aking ama. Ilang sandali pa, nakarinig na kami ng may hinang tiktik na para bang kutsarang itinitiktik sa plato. Ganun po ang tunog nung marinig ko yon. May tiktik dito! Nandito ang aswang! Sigaw ng asawa ng yumao. Kaya nagtakbuhan naman pabalik ang mga kalalakihan. Iniilawan nila ng flashlight ang taas ng bubungan kung saan nakakarinig sila ng tunog. Hanapin niyo! Narariyan lang yan! Magmatsyag kayo! Sigaw ng aking ama. Bagya naman silang napaatras lahat nang bigla na namang nakarinig kami ng mga kawayang dahan-dahang nababali. Kaya kaagad na inilawan nila ang likod bahay. May mga nagkukumpulang puno ng kawayan kasi doon. Halos magsigawan ng lahat nang makita nilang unti-unting yumuyuko ang isang baging ng kawayan papunta sa bubungan. At mas lalong nasindak ang lahat nang makitang may malaking ibon na nakadapo sa dulo ng kawayang yumuyuko. Halos kasing laki to ng aso. Pulang-pula ang mga mata nito. Naririnig din namin na nagmumula sa ibon na yun ang tunog ng wakwak. Aswang! Aswang ang ibon na yun! Sigaw ng pinsan naming si Kuya Cardo na nagmamadaling kinuha sa loob ng bahay ang baril nitong skopita. Ang skopita ay ginagamit na panghuli ng ibon at ang bala nito ay tingga. Pagkalabas niya sa bahay, itinutok niya kaagad sa malaking ibon ang baril at walang pag-aalinlangang pinaputokan yon. 3 sunod-sunod na putok ang pinakawalan ni Kuya Cardo. Narinig naming malakas na umiyaw ang wakwak at pagkatapos, nalaglag to sa madilim na damuhan sa likod bahay. Akmang pupuntahan na sana to ng mga tao. Nang biglang makarinig kami ng boses ng babaeng umiiyak mula sa pinagbagsakan ng ibon. Pagkatapos ay may umalulong na aso at narinig namin ang sunod-sunod na mga yabag papasok sa loob ng kagubatan. Noong nawala na ang mga yabag, saka pa lamang tiningnan ng mga kalalakihan ang pinagbagsakan ng ibon. Nakita nilang may mga kumalat na dugo doon, kaya agad silang bumalik sa loob ng bahay. Hindi na aabutan yun ng ilang araw! Mamamatay na ang aswang na yun! Wika ni Kuya Cardo. Pagkatapos ay ibinalik na sa loob ng bahay ang baril nitong skopita. Ayon kasi sa kanya, isa sa mga ayaw ng aswang ay ang balang tingga dahil pangontra to laban sa kanila. Bumalik na ulit sa normal ang lahat at marami na ang nagbabantay sa patay. Hindi na rin to iniiwanan ng kaanak ng asawa ng yumao para hindi na balikan pa ng aswang o ng balbal na gustong kumuha nito.
Kinabukasan ay umuwi na rin kami. Si Lolo Manuel na lang ang nagpaiwan sa baryong yon. Magmula nang maranasan ko ang mga pangyayaring yun mga kalakbay, buo na ang paniniwala ko na kahit sa modernong panahon ay may nag-i-exist pa rin mga aswang at balbal o kung ano pa mang mga hindi kapanipaniwalang nilalang. Nandyan lang sila sa paligid at patuloy na nagmamasid. Hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kalakbay. Maraming salamat at naibahagi ko ang aking kwento sa inyo.